Guys, welcome back to my channel. This is Hangal girl. So today's video ay pupunta kami sa swimming pool. Nag-aya na naman si Maricel. Kaya pananangdalian lang din to. At walang sabot-sabot. So nikalit rami nga mga ligo din sila sa pool. So paapason mi. So papunta na ako doon guys. Samahan niyo ako. Tara, let's swim again. So as usual guys, nandito ako sa waiting shed. Nagantay na naman ako kay Wiser Bad. Ito talaga ang palit-ulit na scene pag manglaag kami. Nagantay ako sa kanya. Dito siya purok ng aming barangay. Ay iwan ko kung si Maricel nandun na ba sa swimming pool. Char. So hi guys, nandito kami sa tulay. Maricel, come here. So andito ang mga magaganda.
Hi guys! So, nandito kami sa pine tree. Paspasa po ninyo mga lakaw. Uy! Hinay-hinay po mga lakaw. Welcome to the Hobbit Garden. Yan. Nindot ko dili di kay di nga sa. Ano next kay wala pre. Kay picture ko dili di kay ni. Kay sa ako ko. So guys, nandito kami sa Hobbit Garden. Ayan o, tingnan yung view. Doon sa pool, medyo maingay. So dito talaga, ang ganda dito. Ang daming flowers. Lamig dili mag-live. Make every occasion special with Lady's Choice Mac Salad. Ay, sus, daaran na niya ang nindot picturean.
na busy sila, mag-picture-picture na naman kami ng mga lilinibo or milyon. So, na-busy sila doon, nandun sila sa taas, at hindi ako masyadong makapag doon dahil, kasi, maraming sounds doon sa pool mismo. So, nandito kami sa garden para naman ako narrate. So, ang ganda ng kanilang stairs, guys, kasi colorful. Hindi ako makag-end. So that's all, guys, for this video, for this vlog. So thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng laags, adventures, foods, and whatever. So thank you, thank you. God bless you all. Stay safe. Mwah. 君の虜になってしまえばきっと